Challenge. Oh. Kasi magaling ka eh. Ito, tanggalin mo tong tali. Ilabas mo. O, sa loob ng 3 minutes ha. Sige, tanggalin mo yan. Tanggalin mo yung pulang tali. Tanggal po. O. Pala isipan yan. Oops. Oh. dalawa na kayo ha. O, sige, tanggalin mo yung pulang tali. Okay. Sa loob ng 3 minutes. Ayay. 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 Mahaba pang oras. Yan, mahaba pa. Mahaba pang oras. Ayay, mukhang magaling yata rin ah. Ayay. Challenge. Tanggalin ang tali. 1 minute and 5 seconds. 1 minute and 13 seconds. Magaling yata si Galion ah. Ayay. Ayay, 3 minutes ah. Matanggal. Wala, surrender. Surrender. Si Kuya, tapusin lang ang oras. Sa loob ng 3 minutes, kung matatanggal ba. 1 minute and 40 seconds. Okay. Challenge, 3 minutes. Isa't kalating minuto na. Ayay. Ayay. Kasi malapit na. 2 minutes. 1 minute na lang. 1 minute na lang. Ayay, makuha na yata. Ayay, ayay, ayay. Ayay, Galion. Tinan mo, Galion. Tinan mo. Ay, wala pa. Akala ko makuha na. 2 minutes. And 32 seconds. Ayay, malapit na. Ayay. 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 Malabas na yung isa eh. Tanggal na. Uy, bumalik. Bumalik kuya. Ala, napulupot na. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Wala na, 3 minutes na. Wala na kuya. Wala talaga, tinatanggal sa loob ng 3 minutes. Okay mga katupay, mayroon na namang susubok ko. Tanggalin yung tali sa alambre sa loob ng 3 minutes. 3 minutes. Ayan, pag-isipan mo talaga maigi kasi puzzle yan eh. Kailangan gamitan mo ng utak. Kailangan gamitan mo ng talino. Yan, oh. Oh, ha? Sa loob ng 3 minutes. Hindi ko muna i-upload yun sa akin. Para makita nila, mapanood eh. Hindi, mabilis naman yung pagkano mo eh. Mabilis, di mo matatandaan yun. Bagay. Ano ba yung naka-upload ko? Yeah. Baka mag-viral lang. Sana mag-viral. Paki-share na lang. Ha? Ayun oh. Yung tali mga tupay ay tanggalin yung tali. Yung tali na pula mga tupay, tanggalin yan. Kailangan mahiwalay yan dyan sa alambre na naka... Hoy, nabuha ka ba? Maisip yan! Ginugulo. Ginugulo. Ginugulo pa. 1 minute and 14 seconds. Ano na matanggal oh? Sabi ko patay niya. Huwag mong guluhin siya no. Huwag mong guluhin. Kinupi. Ito eh. Wala nang oras no. Nagulo rito si Sano.
Kailangan gamitan ng Sabi mo husay at talino. 1 minute and 40 seconds. Ayay. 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 Asan na? Asan? Wala talaga. Hindi talaga natanggal mga tupay. Wala talaga. Hindi pa rin natanggal mga tupay. Walang nakatanggal. Okay, yan naman. Nakuha mo yung isa. Kaya yan naman pangalawa. Tanggalin mo itong pula. Magaling ka nung isa. Yung heart ha. Eh yan na. Subukan mo. Loob ng 3 minutes ha. Ayan o. Dalawa na. Sige pabuhot. Panood yun. Panoorin mo pabuhot. Pero na ba? Natali na. Tali naman. Pati isa. Yung isa. Dadali lang ha. Alam mo na yun? Ano yun eh? Marami yun eh. Alam na pala niya yun mga katupay. Ito, dito, di mo kaya? Kaya yan, kaya lang mabilisan yung gawa mo eh. Oh. Hindi, mataas na yun, 3 minutes pa rin, mataas na yun. Ibig sabihin, kaya niya tanggalin din niya, kaya lang, pag-aaralan niya muna. 3 minutes para, yan o. Sunugin mo si Garilio. Mahaba pang oras, huwag mo putol. Oh, tinali oh. Sunugin mo si Garilio. Bahala ka dyan, Oo. bahala ka dyan, oh. Oh, basta matatanggal talaga yan. Oh, huwag mo lang putulin yung pulang, ano, tali. Basta mahiwala yan siya. Oh. Tapos tayo, oras. Mahaba pa oh. 1 minute, 1.19 seconds pa. Alam ko yan. Okay. Okay. Mahaba pa oras. Sus. Sige, pabuhot. Pabuhuti mo na, pabuhuti mo na. Kung matatanggal mo ba talaga yan? Anong premyo? Yan. Wala na premyo. Ano lang to, challenge lang kung kaya bang tanggalin. Ito yung kunting oh. Ha? Ito yung Si Garilio nga lang daw eh, yun. Ayan na. Nala. Tirahin mo sa isang beses. Huwag sa tali, dito ko sa alamri, kunin. Ayan na, ikaw na eh. Tatanggalin yung tali, sa alamri mo yun, no? Si Bay, wala. Alam mo Bay, yan, alis ka gawin na, mo. Bay. Nandun pa naman pala si Bay. Ay, Alam mo pare. yan gawin mo. Ayun. Tanggal na ba? Oo, ayan. Wala. Wala pa rin. Suko na. Wala pa rin. Sabihin mo kung yung suko na para makatry ng iba. Tangina, naka-move talaga eh. Wala. Nge. Nge. Wala pa rin. Talaga pare. 46. 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, Ayan na. 57, 58, 59. 3 minutes. Wala pabot. Wala pabot. Surrender. Surrender, surrender. Wala na, wala na. Surrender.